siya, oh. Mga ang taog si... Saan eh? Kanang kalamansi. Kalamansi. Seeds! So, dami kayo. Gatas! Liso! Init kayo. Dara ang anak. Hi! Hi, dara ang anak ko ni mama. Hi, dara. Dara ang anak ni mama. Yung kaka-short na. Short? Dara ang anak ni mama. Gamata. Mata. Wait Hello, lang. guys. Guys, stand up sa diri, guys. Ito, kambak. Ano na ito, sumingkay?